So, meron tayong 7.4 na earthquake sa Philippine Trench. Nagkaroon ng stress increase dun sa north, yun yung nagkaroon ng 6.8. Both earthquakes sa Philippine Trench. Then we tried to model the effect of these two earthquakes combined kung anong na-induce silang stress changes doon sa Philippine Fault. And after kasi December, 2 months after that earthquake, nagkaroon ng significant earthquake. Significant kasi medyo mataas na yung magnitude 5 eh. So nagkaroon ng magnitude 5 earthquake sa magkasunod sa Philippine Fault. Tinatry namin to check if may effect yung earthquake sa trench dun sa occurrence sa earthquake sa Philippine Fault. Magandang araw mga kapwa-siyentista at welcome sa Behind the Science podcast kung saan kakausapin natin ang ating mga scientists para ibahagi hindi lang ang mga resulta ng pag-aaral nila kundi pati na rin ang mga behind the scenes or behind the science stories nito. Simula sa kung paano nila ito naisipan gawin hanggang sa na-publish na nila ito. So ang guest natin ngayon is a very good friend of mine. Magkakilala na kami since college sa Ubinis Orbis Geological Fraternity. He is a geologist researcher at the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. He actively engages in earthquake research, hazard mapping, and disaster risk reduction initiatives, influencing local policy and improving community preparedness. Specializing in active fault studies, he leads projects analyzing the distribution, geometry, segmentation, behavior, and earthquake generation potential of active faults both onshore and offshore. He has also been deployed multiple times to investigate the geologic impact and societal effects of significant earthquake events. He holds a bachelor's in geology and recently finished his master's in geology from UP Diliman. So without further ado, let's all welcome Mr. Master Deo Carlo Llamas. Hello sa mga viewers ng podcast and listeners. Thank you for inviting me here, Paul. Ayun. So ang pag-uusapan natin ngayon, yung recent na nangyari na earthquake sa Eastern Mindanao, yung 2023, December 2023 at yung February 2024. Pero bago natin pupuntahan yung mga earthquakes na yon, pag-usapan muna natin yung origin story ni Deo. So Deo, kailan mo na realize na gusto mo magtrabaho sa science sector? Na gusto mo pala maging isang geologist? Actually, matagal na akong into science. Way back elementary pa lang, favorite ko na talaga yung science subject. So yun. And di ba pag bata tayo, tinatanong tayo lagi na kung anong gusto mo paglaki, ganyan. Ang usual na sagot ko dyan, either doctor or a scientist. Ayun. So yun. Tapos, actually may nung isang beses na there's one instance na tinanong ako, anong klaseng scientist yung gusto mong paglaki? Nagulat ako sa question na yun kasi may iba't ibang klase pala ng scientist kasi bata pa ako. Ayun. Tapos hindi ko alam yung isasagot ko during that time. During elementary yan. Tapos it was in high school, mas dun tayo, di ba, na exposed to different sciences, so chemistry, physics, and biology, tsaka earth science. So yun, nung high school, favorite ko lahat ng subject ng science. During first year, di ba, earth science kami niyan. Kasi nag-enter ako sa isang science high school. So yun, very exposed talaga sa sciences, hard sciences. And then may physics, biology, and chem. Ayan, favorite ko silang lahat. Pero paano ka nag-narrow down dun sa geology? Yun ba yung first choice mo nung nag-opcat? Sige, mag-backstory ulit tayo yan. Paano ako napasok sa geology? Actually, it started, yung interest ko talaga sa earth science, I think, started nung grade 5 pa ako. Masyadong maaga, no? Kasi, ewan ko, may project kami nung grade 5 na, gagawa daw kami ng, magko-collect kami ng rocks. Imagine, elementary ko, magko-collect kami ng rocks. Then, lalagyan ng mga pangalan. Tapos ayun, nag-collect talaga ako doon around sa bahay namin ng mga rocks. If I can still remember, yung first rocks doon na mga nakita ko doon, yung Pamis, ganyan.
And meron and Sigurado kang Pamis yan, hindi Coral. well, during that time, hindi ko aral yun. Well, during that time, nagko-compare lang ako sa mga pictures. Mukhang Pami, sige. Okay, 5. Ganun ako nag-identify. And then may calcite. Yung calcite yun para sa mga listener natin, yung ano to yung mga gawa sa calcium carbonate. So, doon sa kapitbahay kasi namin, merong silang grotto doon. Tapos may mga stalagmite. Tapos ayun, sabi ko, mukhang calcite nga to. Grade 5 pa lang ako noon. And then during pagpasok ko nung high school, na-expose ako sa earth science. And naging favorite ko talaga earth science. And then yung favorite ko doon yung yung may move type exam na i-identify yung mga bato. So yun. Tapos during nung college, when it was time to pick na yung course, sa UP ang pinili ko geology or biology. Kasi outdoor person din ako. So pag sa Jol kasi since science, I love also science, tas outdoor. So yung geology kasi ano na siya composed of that two interest na. So very love ko talaga yung geology. Nagtataal pa tayo ng dati. bago yung eruption. Every sem nasa taal. Nag-field trip. Actually, before ako mapasok sa UP, nakapunta na ako ng campus dahil meron kaming science camp sa UP Diliman, mga science high school to. And nailagay ako sa physics camp kasi mataas yung grade ko sa physics. Doon ako nilagay ng high school teacher ko sa physics camp. Tapos yung ibang mga classmate ko nasa geology camp, nasa chem camp, tsaka biology camp. Tapos, nung nasa physics camp ako, before college pa to, high school pa kami. Sobrang boring nung camp namin sa physics kasi you just stay inside yung classroom answering physics problems the whole time, the whole day, magkaganon lang kayo. Tapos 5 days yun, tapos andun lang kami sa loob ng room. And then, nung kinamusta ko iba-iba kong mga classmates, kamusta yung camp nyo dyan sa nag-field work yung geology camp, pati yung biology, nagpunta sila sa mga ilog around UP Diliman. Sabi ko, exciting naman yan. Tapos ako, ang boring ng physics camp andito. So yun. Siguro isa rin yung factor bakit geology yung kinuha ko. Ayun. Tsaka sa geology kasi, combination siya ng different sciences na rin. So, parang win-win na rin pag pumunta ka sa geology kasi ma-expose ka sa different sciences. Andun na yung chem, andun na yung physics, andun na yung biology, di ba? Sa high school ba, ano ba yung geology sa high school? Di ba ano lang yun? Rock cycle, tsaka mag-identify ka ng rocks? Wala nang di ba? Ibang tawag nito? But earth science, di ba? Yung high school. Yun. So, yung dinidiscuss dun parang general earth science. So, konting basic sa tectonics, ganyan. Konting basic sa rock identification, and so on and so forth. Pagka-graduate mo nung geology, di ba, pumasok ka agad ng PHIVOX? Oo, pagka-graduate ko ng geology, actually, hindi ko talaga, kasi di ba pag graduate tayo, di ba, ang payo nila, huwag ka mamili ng trabaho. So, apply ka lang ng apply. So, yung nangyari. Ang nangyari nung pagka-graduate ko nung college, of course, nag-focus po na ako sa board exam. And then after ng mag-board exam, doon ako nag-send out ng mga applications. So, nag-apply ako sa PHIVOX, DOE, mga government agencies natin. And then EDC, yan, yung mga ilan sa mga in-applyan ko. And then nagkaroon ng interview dito sa PHIVOX and nakuha ko, fortunately. Actually, if I remember it right, parang nag-rank 1 pa ako sa interview dito sa PHIVOX. So sabi ko, baka meant to be ako dito sa PHIVOX. And then, kasi interest ko rin naman din yung tectonics way back ng college. So sabi ko, tama lang na siguro meant to be ako mapasok sa PHIVOX. First and only, mo yun, di ba? Almost 10 years ka na rin dyan. First job and still here. Surviving pa rin. During that 10 years, kailan ka nag-decide na gusto mo i-pursue yung graduate degree sa geology? Ayan, sige. Actually, it took me, after graduation, di ba nag-work ako sa PHIVOX, it took me 4 years to decide na mag-MS. Ayun.
Ayun na-realize ko, nandito ako sa Vivox, it's a research institution. So, although matagal ko na rin naman plan na mag-graduate studies kasi ang goal ko talaga maging 'di ba scientist. 'Pag scientist ka, parang normal na mag-take ka ng mga graduate studies 'di ba, hanggang PhD para maging ganap na scientist ka. So 'yun, since sabi ko mag-stay naman ako sa Vivox medyo matagal, so mag-MS na ako. And then, na-realize ko kasi may mga kulang din in terms of research na nakikita ko, research gap sa Vivox. So, gusto ko siyang i-improve. So, kailangan ko i-improve yung sarili ko. Kailangan kong mag-aral pa uli. So, yun. So, 2014 nag-graduate ng college. 2018 ako nag-start MS sa UP. And very convenient kasi Vivox kasi katabi lang ng UP. Nasa CP Garcia. So, ang set up ko noon after magiging full-time employee pa rin ako sa Vivox. Tapos magiging part-time yung MS. Since malapit lang, so after work hours, doon ako nagte-take ng classes sa NIGS. Parang ano siya, hindi naman siya under Vivox na study kasi parang outside office hours naman. So, wala siyang tawag dito, tali. Usually kasi may tali 'di ba 'pag pinag-aaral ka ng habang employed. So hindi yung pag-masters mo hindi siya scholarship nung Vivox, personal mo siya Hindi, na ano? personal money ko yung ginastos ko, personal time din kasi after work hours yung mga klase. And then ayun, medyo challenging kasi you're a full-time employee and then you're a part-time student. So medyo talaga kailangan mong pagkasahin yung oras. So you have to find the balance dun sa between work and study. So challenging siya kaya medyo matagal din relatively 'no, medyo matagal din yung naging span nung MS program ko. So mga 5 years. And siyempre yung naging thesis mo na rin ano, tawag nito, yung ginamit mong for thesis, yung data mo diyan na nakuha within that Oo, 10 yeah. years sa Vivox. So with that, Yes. can you share ano yung mga projects na ginawa mo sa Vivox within that 10 years? Okay, sige. Pagpasok ko kasi ng Vivox, I was assigned in the earthquake section. Sa earthquake section kasi there are different hazards. So meron tayong active faults or ground rupture, liquefaction, landslide, and tsunami. So yan yung 4 na groups under earthquake section. And napunta ako sa active faults. Kasi yung interest ko na rin siya to begin with. So yun. So as early as 2016, nag-lead na ako ng isang project. Nag-start ako mag-lead ng project actually. So earthquake hazard mapping ito, tapos ground rupture component. So this, ibig sabihin minamapa namin yung active faults sa Philippines. And ayun. So continuing project siya. So every year, nag-change kami ng areas, ng provinces na tina-target namin na ima-map na active faults. And hindi lang yon. So yun yung project na pang onshore. Meron din offshore active faults mapping. So separate project siya dati. So ayan, ganun din. Mamimili kami ng areas na imamapa na for offshore active faults mapping. And ayun, ang priority namin for offshore active faults mapping kasi yung extension pa ng Philippine Fault. So incomplete pa yung mapping ng Philippine Fault, major fault siya sa Philippines. So, yun yung priority. And then ngayon, yung projects na yun, nag-evolve na. So, di ba may onshore tsaka offshore active faults? Nag-combine na siya sa isang one whole project na binago ko na syempre yung pangalan. So, tinawag ko siyang Detect Faults Project. So, yung ibig sabihin nun ay distribution and earthquake potential of tectonic structures and active faults. So, Detect Faults. Yun na yung project na currently kong nililid. Ayun, and then aside from those projects, siyempre may mga iba pang project na na-involve ako. So, may project na nagme-measure ng creep along the Philippine Fault, along the West Valley Fault din. So, may mga trenching project, mga outside project na hindi part din ng Detect. So, separate project. Minsan kasi mayroong locally funded ng Vivox sa project, may mga outside
funded na project. So, ayun. Pinapadala ka din usually sa mga ano, 'di ba, kapag nagka-earthquake para mag-assess. Madalas din kitang Yes. nakikita sa ano sa news. Oo. Nagpapaliwanag dun sa ano. Anong mga earthquake events yung mga pinuntahan mo? Okay. Actually, ang tawag namin do'n parang quick response team. So, made-deploy kasi sa area nung earthquake and usually ginagawa 'yan 'pag significant yung earthquake, usually magnitude 6 pataas and then yung malalawak yung effect nung earthquake. So, marami ng earthquakes, for the past 10 years, marami ng significant earthquakes sa Philippines 'no. Yung first QRT ko was in Surigao. If you remember in 2017, there was a magnitude 6.7 Surigao Mm, del Norte mm. earthquake. And first QRT ko siya at meron na itong earthquake na 'to may na-produce na surface rupture. So, na-expose agad ako dun sa manifestation ng fault dun sa surface. Kasi, yung surface rupture para sa mga viewers natin, yun yung nag-propagate or umabot sa surface yung displacement o yung movement ng fault. So, makikita mo yung cracks dun sa ground. So, yun yung tinatawag na surface rupture and malaki yung implication niya in terms of hazard. Siyempre, anything built on top of the fault, surely masisira kasi wala namang engineering mitigation pa for surface ruptures. Mm. So yun, yung first QRT ko yun, sa Surigao. So may surface rupture pero yung epicenter niyan offshore. And then the next is Leyte earthquake, 2017 din. So 2 earthquakes significance in 2017. Surigao and then Leyte. Yung sa Leyte magnitude 6.5 naman siya. Ay, interrupt kita saglit. Yung ano, yung 2017 na Leyte earthquake, topic din yan sa isang episode ng podcast. So check nyo yung episode ni Dr. JD Janala. So ayun, Hmm. segue lang. Okay, moving on. Nakita ko nga yung mga PubMat, ayun. So yun, di ba, ang technique naman ni Dr. Dianala, so siya, remote sensing. So kami, nagpunta kami sa field. So may surface rupture din tong Leyte earthquake na 'to. So ako yung nag-lead nung mapping ng surface rupture during that time. So ayun, masaya lang kasi ang saya makakita ng surface rupture kasi 'di ba, ayun yung, direct observation nung fault mismo nung inaaral Mm. natin. So you have the direct, observation, so nakikita mo, so you can actually directly collect the data from the field, 'di ba? And talking about surface rupture, ang interesting nga makakita. Tapos for me medyo weird sa akin na ang unang surface rupture na nakita ko ay nung nag-conference tayo sa New Zealand. Hindi Oo. pa ako hindi pa ako nakakita ng earthquake rupture sa sa isang site sa Pilipinas. Sa New Zealand yung una kong nakita. Yung Well, kung yun, gusto mong Kaikoura, kay tama ba? Kuda Kaikoura earthquake, earthquake yun, 'di ba? Oo. oo, magkasama kami ni Paul, punta kami New Zealand. At tapos yung field trip namin ay pumunta sa surface rupture nung Kaikoura earthquake. Actually, yung earthquake na yun, very complex yung surface rupture kaya very famous siya in terms of earthquake science. Anyway, if you want to see rupture dito sa Philippines, pwede kang mag-visit sa Bohol kasi kita pa siya. Kasi ang movement nung sa Bohol ay reverse fault so pataas yung movement. So medyo prominent pa, kita pa siya in the field. And yung 1990 Luzon earthquake, actually 3 weeks ago nagpunta kami diyan anniversary kasi ng 1990 earthquake yung July 16, Oo. 34th anniversary. So nag-revisit kami ng areas doon along the Digdig Fault, yung gumalaw na fault during 1990. Tapos kita pa yung mga offset na makapilapil. Kita pa yung manifestation mismo ng surface rupture. So yun. So kasi large earthquake siya, so makikita mo pa rin, nag-i-stay pa rin yung manifestation niya. Even 34 years later, it's still prominent. Ayun, so since nag-uusap naman na tayo ng mga earthquakes and ruptures, ngayon punta na natin yung recent na article na sinulat ni Deo. So ang title nito ay Stress Releases and Seismic Gaps, Earthquake Sequences Strike Eastern Mindanao, Philippines. So, Deo, bago natin puntahan yun in detail, can you explain muna yung paper na to in one sentence? What is this all about? Okay, in one sentence is actually we tried to
characterize this earthquake sa Eastern Mindanao and check yung effect niya along the Philippine Fault. Kasi itong may earthquake along the Philippine Trench, magnitude 7.4. And then we tried to check kung meron siyang influence sa seismicity along the Philippine Fault. So yun yung isa sa mga objective ng paper na yan. Actually, it's a Tumblr article. So popular type siya na article. So hindi siya full-blown paper. Sa ano pala, sa mga recent na mga destructive earthquakes sa Mindanao, medyo curious ako. Kasi 'di ba parang madaming, well, in recent years, in the past 5-10 years, madaming destructive earthquakes na nangyari doon. Yung napuntahan mo nga yung 2017 Surigao, yung 2019 na Davao del Sur at Cotabato. Yung sa Cotabato, ano pa yun, 'di ba? Earthquake sequence, so tatlong magnitude 6 above na 5. earthquakes. 5. 5. Okay. 5. Tapos itong 2023 na Davao de Oro earthquakes, iba pa dun sa sa pag-uusapan natin. So is it accurate ba sabihin na mas active yung faults sa may Mindanao compared sa ibang parte ng Pilipinas? Sa tingin ko medyo hindi tamang sabihin na mas active yung mga faults sa Mindanao compared sa Philippines, compared sa ibang parts ng Philippines, no? Marami naman talagang earthquake na nangyari around the Philippines. If you actually try to check yung monitoring ng PHIVOLCS, may mga earthquakes pa rin at the rest of the Philippines. Medyo na-highlight lang din siguro yung sa Mindanao. And baka kasi may effect din yung mga, alam mo yun, since nagkaroon na ng significant earthquake sa isang lugar, may effect din yung stress changes, di ba? So yun yung pag-uusapan natin actually mamaya siguro So kung magkaroon na ng stress changes sa isang lugar, baka naapektuhan niya na o na brought closer to failure na ibang faults. So kaya mas napapaaga yung paggalaw nila. Siguro for example, that sequence, sunod-sunod yung earthquake na magnitude 6 kasi magkakatabing fault yung gumalaw, influenced by the previous events. So ganun yung pwede natin siya tignan in that way. Yung recent earthquakes naman, for the past 10 years na nandito ako sa PHIVOLCS, most of the significant earthquakes ay along the Philippine Fault. Pero hindi lang sa Mindanao, we have from Surigao earthquake, then Leyte. And then meron tayong Masbate earthquakes. Dalawa yun, 2003 yung isa, 2020. And then yung 2 years ago, 2022 Abra earthquake. So lahat yun nasa Philippine Fault. So we cannot say actually na mas active yung nasa Mindanao kasi ang active talaga yung Philippine Fault . Yun talaga nagge-generate talaga siya ng significant earthquakes. And most of these are surface rupturing earthquakes . Ibig sabihin mayroon silang manifestation o may surface rupture. Ay, with that pala, kasi kanina pa natin sinasabi yung Philippine Fault, tapos may binabanggit din tayo na Philippine Trench. Can you for the lang din, para mas ma-clarify din natin sa audience, pwede mo ba kaming bigyan ng overview ng tectonic setting ng Mindanao? Ano yung mga faults dito? Bakit maraming mga lindol dito? Okay, sige. Okay, syempre we all know yung Mindanao nasa south ng Philippines. And sa eastern side kasi ng Mindanao may tinatawag tayong Philippine Trench. The Philippine Trench, dun yung kung saan nagsasabdak o pumapailalim yung Philippine Sea Plate underneath the Philippines. So yung isa sa mga tectonic boundary natin. So Philippine Trench on the east side of Mindanao. Actually, on the east side of the Philippines. And then, bukod sa Philippine Trench, meron tayong tinatawag na Philippine Fault. So yung Philippine Fault naman is a prominent tectonic feature in the Philippines. It's a major left lateral strike slip fault na ang haba ay around 1,500 kilometers, running from North Luzon down to Eastern Mindanao. So sa Eastern Mindanao, may Philippine Fault tayo. At to the east, andun yung Philippine Trench. And of course, there are other fault system din na
present sa Mindanao. So meron tayong Cotabato Fault System, yun yung gumalaw noong 2019, and other local faults in the entire Mindanao Island. Yung Philippine Fault, curious ako kasi 'di ba tinuturo sa atin yung northern end niya doon sa Ilocos, tapos southern end sa may nag-exit sa saan nga ba yun? Sa Mati, 'di ba? Tama. Sa Mati, tama. Pero yung namamap pa lang ay yung onshore. Yung offshore na ano na ba yan? Na tawag nito? Na map na siya accurately yung termination ng Philippine Fault. Actually, magandang question kasi gusto talaga namin pang i-map yung mga extensions ng Philippine Fault. So far, ang na-map namin na offshore extension ay yung nasa Central Philippines. So, di ba sa Central Philippines, sa Visayas region, puro islands na yan. So, marami talagang part ng Philippine Fault na sa offshore. So, doon pa lang kami nakakapag-focus ng mapping. Pero definitely, may extension yung fault sa southern part, sa Mati, to the south. And of course, meron din siyang northern extension to the north sa may north ng Ilocos area. Actually, meron ng study, si Dr. Leo Armada, di ba? Doon sa Oo. Yung possible northern northward extension ng Philippine Fault sa may north ng Ilocos. So, ang gamit niya doon, seismic reflection profile. Pero mas maganda rin pa rin tignan yung bathymetry kasi yun nga yung mas mamapap mo yung continuity ng fault and ang expression niya in terms of tectonic geomorphology. So, yun yung ginagamit naming technique for offshore active fault mapping. So, bukod maganda may high resolution bathymetry ka, yun yung parang minamapa mo yung seafloor, and then siyempre makakatulong din sa pag-map yung geophysics, yung seismic reflection profiles tsaka yung sub-bottom profiles. Pero yung sa southern termination, wala pang 'di ba? Parang wala pang attempt na i-map. Wala Yung pa. yung northern pa lang. Yung south, wala pang attempt, pero actually, kung kahit sa low resolution bathymetry, makikita Bathymetry. parang may possible, makikita mo parang may possible na continuation siya to the south. Ay, for din pala, for clarification sa mga viewers, bakit mo siya sinasabi lang na possible at hindi hindi ka tawag nito, very aggressive sa pagsabi na ito yung continuation? Possible lang yung ginagamit mong term. Kasi well, kasi low resolution data pa yung meron. Marami pa kasi pwedeng makita kung high resolution data yung gagamitin mo. Actually, medyo may malaki kasi yung difference nung low resolution data sa itsura. Tsaka malaki kasi yung implication na pag sinabi mong may extension sa offshore area, no? Kasi yung haba ng fault means mas malaki yung magnitude na pwede i-produce ng fault, no? So dapat we are sure na may continuation siya on the offshore area kasi meron siyang implication in terms of earthquake hazards. Pero sa case ng Philippine Fault, may na ba? May evidence na ba na gumalaw siya na isang buong galaw or mga segments lang? Wala. Yung buong Philippine Fault pag gumalaw, imagine 1,500 kilometers na fault pag gagalawin mo. Ilang magnitude kaya yun? Hindi ganun si Philippine Fault. Actually, Philippine Fault is actually moving segment by segment. Para sa mga viewers natin, although mahaba itong Philippine Fault, 1,500, divided siya to different segments. And yung ginagamit nating criteria dito, most of the time is geometrical criteria. So, ibig sabihin, may mga stepping tayo, may gap between yung mga strands natin. So, yun yung mga criteria para masabi natin na ibang segment na to, ibang segment na to. And historically, ganun naman talaga gumagalaw yung Philippine Fault. So, segment by segment. And for example, noong 1990 earthquake was produced by the Digdig segment of the Philippine Fault. So, around 125 kilometers na haba ng fault yun. Pero yung Philippine Trench, wala pa siyang 'di ba?
Wala pa siyang defined na segmentation. Meron na actually, Meron ba? may mga papers na nagse-segmentize ng mga trenches natin, yung Philippine Trench and yung mga Manila Trench. Siyempre iba't ibang authors, iba-iba yung segmentation, pero may ginagamit kaming paper kay Salcedo et al., colleague namin dito sa PHIVOLCS, na may segmentation na sila ng mga trenches, which is very important nga kasi for tsunami naman 'to. So, you have to model din kasi yung mga sources ng earthquake natin sa Philippine Trench kasi sila nga yung sources ng tsunami-genic earthquakes. So, importante na kino-consider mo na yung segments ng mga kasi hindi naman talaga gagalaw yung trench as a whole. So, parang tulad din ng Philippine Fault, gumagalaw siya segment by segment. Ay, pero yung Philippine Trench, tawag nito, wala pa siyang clear na parang paleoseismological record, 'di ba? Kung aling segments yung gumalaw. Kasi dito sa Japan, yung inaaral ko kasi nan kay Traf, meron na talagang well-defined na segmentation 1975 pa lang na identify na nila kasi maganda yung earthquake record nila. So sa Yun. Philippine Trench, geometry lang talaga siya. Oo, more on the geometry pa lang or yung trace ng Philippine Trench. Wala pa tayong seismological studies. Hopefully magkaroon na in the future, no? Kasi katulad ng Japan, yung Philippines prone to tsunami. Marami tayong trenches. So, important na maaral natin yung paleoseismic records ito. Pero, pwede naman natin tignan yung historical record, yung mga earthquakes in the past. Pero yun nga, limited tayo dun sa data ng kung hanggang saan lang yung record. Di tulad pag nagkaroon ka ng paleoseismic studies, di ba, during the prehistoric times, makikita mo yung record ng earthquake. Ayun. So ngayon balik na tayo sa dun sa earthquake events na topic natin, yung Philippine Trench na December 2023 at yung Surigao segment na February 2024. Can you share sa amin yung yung results, yung methodology na ginawa nyo as well as yung results ng study niyo? Bale, ang ginamit namin dito, basically una of course pinalat namin yung mga earthquakes, no. So, para may background yung viewers natin, nagkaroon kasi ng magnitude 7 earthquake sa Philippine Trench. And sinundan siya ng large aftershocks, which is unusually large kasi puro magnitude 6 and 5 yung mga aftershocks na to. And then merong isang magnitude 6.8 sa north naman nung 7.4. So dalawang actually mataas na magnitude, 7.4 tsaka 6.8. Yun yung earthquakes, associated siya sa paggalon ng Philippine Trench. So ang ginawa namin, so we tried to model what we call Coulomb stress. So Coulomb stress is kasi to give you an idea, yung Coulomb stress is we check yung stress changes around the fault, around the earthquake area, na dahil doon sa pagkalon ng fault, nagkakaroon ng stress changes doon sa area, doon sa paligid niya. Hindi lang tao yung na-stress, no? Ayun. Yung pag naggumalaw ang isang fault, pwede kasi siya mag-induce ng mga stress sa areas sa paligid niya. So either magkakaroon ka ng increase ng stress or decrease in stress. So in principle, yung mga nag-increase ng stress, yung mga faults sa paligid ng earthquake na nagkaroon ng increase in stress, sila yung most likely mag-fail kasi meron ka na increase in stress. So most likely, sila yung mag-host ng earthquake. Most likely. Pero yung mga nag-decrease in stress, since sila yung parang demoted to failure. Ibig sabihin, dinecrease mo nga yung stress doon sa fault so less likely na mag-host siya ng earthquake. So yun yung principle of the Coulomb stress. So dahil dun sa paggalaw sa Philippine Trench, which is the 7.4 and the 6.8,
we tried to check yung effect niya dun sa stress changes along the Philippine Fault kasi nga medyo magkalapit lang naman sila, 'di ba? Yung Philippine Trench nandito sa east side ng Mindanao, and then sa eastern Mindanao onshore nandun yung Philippine Fault. So, yun. Actually, itong 6.8, ato kasi yung paper namin, may prequel na paper yan eh, yung open file report namin. So, parang dalawang magkasunod na paper yan. Minodel namin na yung 7.4, naapektuhan niya, nagkaroon ng increase in stress doon sa area ng 6.8 na earthquake sa Philippine Trench. So basically, tapos nagkaroon ng separate cluster of earthquakes doon sa north. So basically, parang dalawang section o two different section along the Philippine Trench yung gumalaw noong December. The 7.4 area, yun yung separate, isang section yun. Then yung section doon sa 6.8 to the north, another section na so separate section sila na Philippine Trench. And then ayun nga, kinombine namin. Interrupt pala kita saglit. May threshold ba dun sa stress increase? Magkano dapat yung stress increase para masabi mo na etong Okay, event good na to question yan. nag-induce ng next event? Good question. Based on studies, no, if you read papers about Coulomb stress, yung 0.1 of Coulomb stress is enough actually to induce or trigger an earthquake. 0.1 bar. We measure kasi stress changes in terms of bars. So yun. So para ma-imagine natin yung 0.1 na stress or stress increase, parang if you push itong pag finish mo yung hand mo against each other, full force, parang you're inducing between your hands ng 1 bar na stress increase. So ganun lang kaliit para ganun ma-trigger lang mo yung kaliit. Kasi ang principle naman dito sa Coulomb stress, we assume na yung mga faults sa paligid ay ready for failure na. Yun yung basic assumption sa Coulomb stress kasi. Ano na sila, parang hinog na sila gumalaw. Parang tutulakin mo na lang ng konti. Kasi ibig sabihin ng hinog, mataas na yung stress niya dun sa fault. Tapos konting tulak mo na lang, gagalaw na siya. So yun yung basic principle na assumption sa Coulomb stress. So kaya kinakalculate natin kung saan nagkaroon ng stress increase, baka possible na mas ma-promote niya yung failure dun sa fault na yun. So baka mas likely na in the near future yung fault na yun yung gagalaw. Okay, nasaan na ba tayo? So ayun. So, meron tayong 7.4 na earthquake sa Philippine Trench. Nagkaroon ng stress increase dun sa north. Yun yung nagkaroon ng 6.8. Both earthquakes sa Philippine Trench. Then, we tried to model the effect of these two earthquakes combined kung anong na-induce silang stress changes doon sa Philippine Fault. And after kasi December, 2 months after that earthquake, nagkaroon ng significant earthquake. Significant kasi medyo mataas na yung magnitude 5 eh. So nagkaroon ng magnitude 5 earthquake sa magkasunod sa Philippine Fault. Tinatry namin to check if may effect yung earthquake sa trench dun sa occurrence sa earthquake sa Philippine Fault. And it turns out na surprisingly, dun sa area ng mga magnitude 5 na earthquake noong February 2024, 2 months after the December, decrease in stress. Wala siyang kinalaman. We can say that kung pagbabasehan natin tong Coulomb stress model. Pero kasi yung Coulomb ay may dalawang component yan eh. Bale, shear stress at normal stress. Kasi yung shear stress, parang yun yung pagtulak mo dun sa fault. Yung normal stress, yun yung clamping tsaka unclamping ng fault, di ba? So, minodel din namin yung normal stress change doon sa Philippine Fault using yung earthquake sa Philippine Trench. And it turns out na nagkaroon ng increase in normal stress. Ibig sabihin nagkaroon ng unclamping. Nagkaroon ng positive normal stress change doon sa fault. Ibig sabihin nagkaroon ng unclamping. So, pag ilang clamp mo kasi yung fault, mas gagalaw siya. Okay. Ang clamping. So yun, kung babasahin mo yung paper, dalawang model yung pinakita namin doon. Coulomb stress, which is the combination of shear and normal. Pero pag tinignan mo yung normal stress changes lang,
ayun, nakikita natin nagkaroon nga na ang clamping dun sa Philippine Fault, which actually may possible na na-trigger pa din nung earthquake sa Philippine Trench, yung itong mga earthquake sa Philippine Fault. And then, tinry din namin i-check kung ano yung stress changes sa entire length ng Philippine Fault, no? So, it turns out na medyo may stress increase tayo sa isang segment ng Philippine Fault doon, which we call the Agusan segment. And based on the records namin, nagkaroon nga ng madaming seismicity dun sa fault na yon after nung December earthquake. So, tumaas yung seismicity rate, dumami yung earthquake rate. Parang kung bibilangin mo, ang taas nung number ng earthquake in the span of 2 months compared yung ginawa niya 1 year prior, the December earthquakes. Interesting. Pero you cannot assume na doon mangyayari yung next or Yan, masyado yun yung ng limitation. ano Yun yung limitation ng Coulomb stress. I mean, yeah, makikita mo yung areas na nag-increase in stress, pero you cannot actually tell na doon talaga yung next earthquake. Kasi possible naman na nagkaroon nga siya ng increase ng stress, pero ayun pala, hindi pa enough yung accumulated stress within the fault para gumalaw siya. So yun. You cannot say na nandun yung next earthquake, or you cannot say the exact timing pa rin and exact place kung saan magaganap yung earthquake. And then tinalaki din namin dun sa paper yung historical earthquakes eh. So parang historically, way back in mga 19th century, may mga earthquakes na tayo na in record na associated sa Philippine Fault. So that includes yung 1874, which is sa north, and then we have this mga 1873, 72, 71 and 72 dito sa south. So parang pinalat namin mga historical earthquake para ma-identify kung ano yung gumalaw ng segment at ano pa yung mga segment na hindi pa gumagalaw o matagal nang hindi gumagalaw. So yung mga earth segments na matagal nang hindi gumagalaw, yun yung tinatawag nating may seismic gap, which is parang kumbaga, paano ba natin sasabihin yung seismic gap? Matagal na siyang hindi gumagalaw, so possible gumalaw siya or mag-produce siya ng large earthquake in the near future. Parang gano'n. So, tinanay namin i-correlate yung mga stress changes na collect namin with the seismic gap along the Philippine Fault. And it turns out nga, nagkaroon nga na stress increase sa Agusan segment, which in record, matagal na ding hindi gumagalaw. Ibig sabihin itong Agusan segment, matagal lang hindi gumagalaw, tapos nagkaroon ka pa ng stress increase. So, malaki yung implication niya in future occurrence of earthquakes. Ay, with that pala, curious ako. Kasi yung minodel nyo lang yung starting, starting December 2023. Why not model simula nung 2017 yung Surigao earthquake nung 2017 i-model nyo hanggang sa present? Magandang suggestion niya yung i-consider namin ibang earthquake. Actually, matagal na naming plan na mag-model ng mga earthquakes along the Philippine Fault to, kasi mga recent earthquakes. Ayan. Magandang suggestion, and we'll try to see. Ang crucial dito yung para mas maging accurate kasi yung model namin, kailangan namin i-collect pa yung other data, yung slip data, yung of each earthquake, para mas maging accurate yung model namin. So, siguro gagawin namin yan soon, considering all the recent earthquakes. And then, mag-focus kami sa Philippine Fault, tapos ano yung mga segment na nag-increase yung stress, and possible dun yung next earthquake. Tapos, bukod pa dun sa mga sinabi ko kanina, tong paper din namin, kung mababasahin mo, meron kasing isa pang sequence ng earthquakes dyan, which is nandun sa may Compostela Valley area, sa may Davao de Oro. Nagkaroon kasi ng sunod-sunod na earthquake dyan, magnitude 6, magnitude 5 na in the span of 2 months. Sunod-sunod siya na earthquakes. And associated siya sa Central Compostela Valley segment ng Philippine Fault, and siguro sa East Compostela Valley segment.
So sunod-sunod yung earthquake doon. Tapos meron na kasing historical earthquakes diyan eh, yung 1871 tsaka 1873. So gumalaw na yung northern part nun. So nung nagkaroon ng earthquake dito nung 2023, series of earthquakes sa Davao de Oro, tinry din namin i-model yung stress changes nitong sequence na 'to dun sa mga katabing fault, yung ibang katabing segment ng Philippine Fault. And nagkaroon siya ng increase ng stress sa mga katabi niyang segment sa north and south. Pero kasi yung sa north, gumalaw na siya nung 1800s. So ang binabantayan namin dito, yung increase ng stress sa south, which is yung Mati segment. And yung Mati segment, nabanggit mo kanina, yun yung pinakadulong segment ng Philippine Fault. Based on our records, wala siyang associated na historical earthquake. And pali seismic data rin, wala kaming makitang earthquake doon sa ano. So ibig sabihin, matagal lang hindi gumagalaw din si Mati segment. Kaya namin tinry i-calculate kung may increase in stress yung earthquake sa Davao de Oro doon sa Mati segment. And it turns out may increase in stress siya. So, ayun, isa sa mga binabantayan naming segment along the Philippine Fault is sa Mati segment. Going back dun sa Philippine Trench na magnitude, ay yung December 2023 na magnitude 7.4 at 6.8. Bakit siya classified na dual rupture? Hindi siya classified na yung December 2 foreshock nung December 4 or yung December 4 aftershock nung December 2? Okay. Well, magdedepende yan sa definition mo ng aftershock, no? Pero kasi ito, medyo vague kasi medyo vague pa yung definition natin ng aftershock. Pero most of the researchers, yung mga tiniconsider nilang aftershock is yung yung order of magnitude kasi. So, yung Okay. one order of magnitude below, siguro since 7.4 yan. So, pwede mo i-consider ng mga aftershocks yung magnitude 6, ganyan, magnitude 5. And usually yung aftershock within dun sa epicentral area. Pero since ito kasing itong magnitude 7.4, nag-induce nga siya ng stress to the north, and then nagkaroon ng separate aftershock sequence kasi din tong 6.8. So, possible ibang section siya ng Philippine Trench. So, the 6.8 was triggered by the 7.4 event. Very curious din ako dyan, bakit kanina kasi nasabi mo yung segmentation as of now ng Philippine Trench ay based on geometry. So for example, in map view, ito yung Philippine Trench. Yung segmentation na alam natin, for example, ito segment 1, segment 2. Ngayon kung titingnan mo yung epicenter, sabihin natin dito yung December 2 earthquake, dito yung December 4. Bakit hindi na lang siya nag-rupture na isang patch na ganun? May geometrical anomaly ba dun sa baba na somehow humarang? Well, based sa current data na meron tayo, so hindi pa natin masabi kung bakit hindi siya nag-rupture as a whole. Pero tama 'yon, isa sa mga factors diyan ay yung geometrical complexities within the interface ng subduction. So baka nag-arrest yung rupture nung 7.4 sa hanggang doon lang siya kasi baka may geometrical complexity siyang na-encounter na barrier, ganun. So, based on data na meron tayo, hindi ko pa masasabi kung bakit hindi pa siya nag-rupture as a whole, pero baka nga may geometrical complexities tayong makikita doon. At saka ang din dito, yung 7.4 kasi mas deeper siya along the trench. So, ito yung trench mo. Nandito yung 7.4, tapos yung 6.8 medyo nasa shallower part ng interface. So, yun. Very interesting. Naalala ko na, merong geometrical complexity doon. Kung babasahin mo yung paper naman na nilabas sila Dr. Aurelio regarding the same earthquake, may sinasabi silang yung fracture zone, East Mindanao fracture zone na nagsasubduct. So basically, di ba ito yung Mindanao, and then nagsasubduct yung Philippine Sea Plate. Merong fracture zone doon sa Philippine Sea Plate na kasamang nagsasubduct. Kaya
ang Ah, explanation nila do'n. Kaya may mga aftershocks tayo na normal faulting. okey. Well, yun yung makikita mo sa battery. Pero yung sinasabi ko nga, yung complexity within the interface, hindi pa Mm, natin ma-model exactly kung saan. Pero meron mm. tayong nakikita na fracture zone dun sa Philippine, sea plate na kasama nagsasubduct dun, beneath Mindanao. And that could be one factor na, geometrical complexity na hinahanap natin na nag-control dun sa rupture propagation nung 7.4. Ito naman punta na tayo sa more on behind the scenes kasi curious ako ano yung nangyayari sa office niyo? For example, may earthquake. So kuwentuhan mo kami ng siguro somehow a day in the life. Okey, sige. May dalawang scenario ako. Una, nagkaroon ng earthquake on shore. So ano yung nangyayari sa office niyo, yung decision making, para mag-mobilize for the quick response, para mag-coordinate sa mga affected areas, ayan. And then yung second na scenario, kapag may offshore earthquake, ano naman yung nangyayari? Paano niyo nire-relay yung mga tsunami warnings? 'Pag may significant earthquake 'no, so first thing na iche-check namin diyan, usually ang kino-consider namin significant earthquake yung magnitude 6 pataas, eh. So 'pag, Hmm, of course we have to determine kung saan yung earthquake, ano yung nag-cause nito. So mabilisang check of the data, ng seismicity data. So processing ganyan. So and then if significant din yung effect niya sa ground, so of course, marami naman kaming magiging sources niyan, kung significant yung earthquake yung effect niya sa area. Dun na yung decision making na baka maraming geologic impacts 'to, maraming effects sa daming structure. So magkakaroon kami ng tinatawag naming QRT meeting, and then we have to decide kung magpapadala nga kami ng team or not. so hindi niyo na hinihintay yung mga parang media reports na nagkaroon ng damage, inuunahan niyo na? Actually dun pa lang sa kung may magnitude na mataas parang yun na yung prompt namin, eh. Although hindi naman kasi, kunwari magnitude 6 nga siya pero ang malalim pala, so yun. Pero yun nga, pero isa sa mga basis namin yung mga media reports din. So it will, help us, assess din yung situation sa area na need talagang mag-deploy ng team doon sa epicentral area. So magkakaroon kami ng QRT meeting, and then of course, ang gagawin namin, siyempre magse-select kami ng team. So usually composed siya ng geologists, engineers, social scientists. So may kanya-kanya kaming, job sa QRT. So, kasi ang isa sa mga ang objectives ng QRT is to assess yung hazard, yung geological impact. Of course, kung may rupture, imamapa mo yung rupture, liquefaction occurrence, landslide. And then meron ding, isa sa mga objective din is to i-brief yung mga tao sa nangyari. Kasi Hmm, siyempre yun yung kailangan nila, i-brief mo sila. Maraming tao nalilito bakit nagkaroon ng earthquake. And then pangatlo is yung, assess yung mga damage sa structures. So mga engineers 'to. Bibigyan ko na lang kayo ng example 'no, nagkaroon ng earthquake, Abra earthquake 2022. That, hmm, earthquake actually occurred around 9 AM at naramdaman siya dito sa Metro Manila. So, since hmm, malayo magnitude 7 siya sa may Abra area, pagdating dito kasi ng earthquake, 'pag naramdaman mo siya dito medyo ano, long period yung sinusuway ka. hmm, So, siyempre saan kaya earthquake, gano'n. Gano'n yung unang tanong namin. Pero ayun, nalaman namin Abra. So, 9 nangyari yung earthquake, and then the afternoon that day, dumiretso na kami sa Abra mismo. So, hmm. medyo mabilis kaya nga kami quick response. So, dapat nandun Oo. na. Paano pala yun, for example, midnight mangyari yung earthquake, paano kayo maa-alert? Ah, ayun ang mahirap kasi siyempre tulog yung mga tao. Pero yun, of course the day after, pagpasok namin sa office dun kami magkakaroon ng meeting.
QRT Ah, meeting kung significant yung earthquake. And then ayun, ide-deploy na immediately yung team. Kung offshore naman, we have actually if you're referring dun sa tsunami warnings, tama ba? Iba yung tanong mo? Kasi yung December 2023 nag-tsunami warning yan eh. Abot din yata dito sa Japan yung tsunami warning. May ano naman na kami, may system na kami paano kami naglalabas ng tsunami warning. So, again, kino-consider namin yung magnitude, yung depth, and then if offshore siya, of course. And then, meron kami mga sea level monitoring stations na naka-deploy sa mga coastal, sa mga offshore area natin. So, we can actually check kung may sea level changes after the earthquake. And then, ayun, mag-i-issue kami ng warning if may significant changes sa sea level. And for the benefit of the viewers pala, ano yung first signs kung magkakaroon ng tsunami? Okay. May 3 signs. Of course, may 3 signs na tinitingnan para para masabing possible na magkaroon ng tsunami. Una, pag nakaramdam ka na ng earthquake, syempre. Pag nakaramdam ka ng especially if you're along the coastal areas, pag nakaramdam ka ng earthquake, and then second sign is mayroon bang changes dun sa sea level. Either nag-recede ba siya o tumaas. And then pangatlo, pag may parating na tsunami, usually mayroon siyang roar sound. So, maririnig po yan pag nasa coastal area ka na. So, pag nakita mo na yung 3 signs na yan, so, ang recommendation is to evacuate immediately to the high ground. So, again, may Takbo na agad, strong wag na i-vlog shaking. na. May strong shaking first. Second, may sea level changes na na-observe. Pangatlo, may roar sound. So, this, kahit one of these warning signs na to, dapat, di ba, evacuate ka na to the high elevation areas. Pero Yung hindi iba yan nangyari. bina-vlog pa eh. Yun yung Vlog pa, live stream pa eh. mga observation namin recently nga, yun. Pag nagbibideo pa sila. After the earthquake, nagkaroon ng sea level changes, lumalabas yung mga isda, di ba? Dun sa area. Binibidyohan pa nila yun. Kahit may parating ng mga matataas na wave, binibidyohan pa nila. So, ewan ko lang. So, yun, dapat hindi tolaran yan mga ganong behavior. In addition pala sa ganyan, ano pa yung mga challenges ng PHIVOX pagdating sa earthquake research, or rather pag-communicate ng earthquake sa public? Isa sa mga challenges na encounter namin pag may significant earthquake is yung pagkalat ng fake news. Yan, may interview ako discussing this tong pagkalat ng mga misinformation tsaka fake news eh. Ayun nga, kasi alam mo yun, pag may earthquake, parang nag-uunahan sa paglabas ng information. May mga vloggers, may mga, basta kung sino-sino naglalabas ng information na most of the time or mali yung information na nilalabas. So yun nga, parang nagkakaroon ng chaos dun sa landscape of information during earthquake events. And then nahihirapan ang PHIVOX kasi we have to address pa yung mga misinformation kaysa mag-focus kami dun sa analysis and do sa response sa earthquake. So may mga fake news pa kami kailangan i-address. So ayan, tapos dagdag problema. Ang tendency pa, mas naniniwala yung mga tao dito sa mga naglalabas ng fake news. So, parang may alam ako na page na ang laki ng following. Oo. Sinusundan ng mga Pinoy. Pwede ba i-name drop yun? Ikaw. Or ma-cyber libel tayo dito. Basta may isang site na naglalabas ng misinformation about earthquake. So, parang nagpipredict pa siya na watch out for the next 3 days. Di ba? Ganyan. Baka may possible earthquake na ganyan. Alam ko yan. So, ayun. Mas naniniwala nga yung mga tao sa mga naglalabas ng fake information. Mayroon mga instances na ganito naman. Totoo naman na may earthquake sa isang lugar, pero yung pinopost na photo ay
impact or effect sa ibang earthquake. Minsan earthquake sa may earthquake sa ibang bansa ipo-post, ina-associate dun sa event na yun. So mas alam mo yun, na nagpa-panic yung mga tao 'pag nakikita nila na Oo. ganun, may malaki pala yung impact ng isang earthquake pero in reality hindi naman pala siya malaki yung impact. Naglabas pa nga kayo ng recent na advisory, 'di ba? Kasi parang nung kasagsagan ng bagyo, parang may lumalabas na may isa pang bagyo tapos mag-ingat sa yung magnitude 8 na earthquake sa Oo. Pilipinas. Ayun pa, ano naman yun, yung mga taken out of context na mga information. Totoo naman na nabanggit ng director namin na may possible magnitude 8 pero that's an earthquake scenario. Hindi naman sinabi na magkakaroon talaga ng magnitude 8. Oo. Well, 'di ba, ganun. So yun, yung earthquake scenario na yun siyempre based na rin sa kakayahan ng trench na mag-produce ng isang earthquake. So ang sinasabi lang namin dun ay ito ay isang earthquake scenario and paghahandaan. Ang importante naman dun ay paghahandaan mo yung ganung mga scenario. Pero not necessarily na sinasabi namin na magkakaroon ng 8.2 ba yun? 8.2, magnitude 8.2 along that Manila Trench. Ayun. So kanina nabanggit mo yung yung plan nyo na i-model pa yung mga stress transfer ng mas madaming earthquakes and also yung mga mapping efforts nyo. In addition to that, may other plans pa ba kayo na moving forward with this research sa Philippine Trench na earthquakes at yung Surigao na earthquake? Well, sa Philippine Trench, medyo mas mahirap kasi siyang aralin kasi 'di ba, ang kailangan mo diyan nasa Ibang type tubig. ng equipment. Pero yun, sana hopefully ma-improve yung capability ng PHIVOLCS to study trenches. Actually kasi ang expertise ko talaga yung mga active faults. So doon yung focus ko. So kasi hindi pa until now hindi pa complete yung mapping ng active faults and we have to characterize these active faults. So yun yung focus ko ngayon. And baka gusto mo aralin ang mga trenches natin dito sa Philippines. Pero siyempre meron namang efforts din kami diyan. Yung nag-aaral ng tsunami, if you know si Robilin Bahanghas, siya yung nagfo-focus doon sa tsunami hazard. So mina-model niya yung mga itong mga trenches natin and of course inaaral niya yung deposits ng tsunami. Dapat i-invite ko din si Ate Rob next time. Oo. Siya ang nag-i-specialize in tsunami and yung mga subduction earthquakes. Ayun. So, before we let you go, ano yung mga advice na mabibigay mo sa mga aspiring researchers? In the field of research, you have to keep improving yourself. So, very important yan. Siyempre, hindi tayo perfect at hindi ka naman magaling agad pag na researcher. So, you have to build talaga yung mga skill set day after day. Kasi para mas maging accurate yung analysis. Kaya nga ako nag-decide mag-take pa ng graduate studies is to improve yung skill sets in terms of research. And pag gusto mo maging researcher, kailangan strong yung loob mo. Kasi there will be a lot of times na you will be discouraged to continue yung paggawa ng research. Maraming factors dyan. May mga science politics, ganyan. May mga taong actually would discourage you na gawin yung mga research. Pero kailangan mo lang maging strong. And ang key dito is may passion ka sa ginagawa mo. Medyo cliche pero yun nga. If you have the passion, you will be a good researcher in that field. Tapos work-life balance, important. Very important kasi may phase ako na burn out ako in terms of my academic and research work na dumating ako sa point na
ayoko na maging researcher, ganyan kasi sobrang burnout ko kasi nakakapagod talaga. Imagine full-time employee ako ng PHIVOLCS, then you have and then part-time student, so kailangan kong i-balance yung time ko, and then marami pang issues din na kailangan yung politics, so mabu-burnout ka talaga. And Problema pa pag may pag may class requirements tas biglang nagkalindol ayun. tas kailangan kang ipadala. Ayun, actually may instances ako na ganyan na I have to prioritize yung pag-respond sa earthquake. So kailangan kong umabsent sa mga klase for a long time. Ayun, siyempre after work, dapat yung time ko after work ide-dedicate ko sa academics. So mawawalan ka talaga ng work-life balance. So mababurnout ka, yun yung So ayun lang. As much as possible, i-maintain, if you are a researcher, i-maintain yung work-life balance. Lastly, do you have anything to promote? Anything to promote? Siguro stay tuned na lang kasi sa mga future publications from PHIVOLCS. So marami kaming nakalinyang mga publication. Yan, basahin niyo yung mga Tumblr articles na ginawa namin. Kasi yan, Sa mga open file reports. Open file reports, if you want to understand earthquakes. Ayun, initiative ko kasi yan, yung nag-a-analyze ng earthquake. Dati kasi parang hindi siya masyadong ginagawa. So, di ba, curious ka, di ba, pag nagkaroon ng significant earthquake, magiging curious ka, di ba, kung ano nag-cause nito, bakit ganun yung earthquake. So, ang ginagawa ko, parang ina-analyze ko yung readily available data. Dati, yung mga analysis na ginagawa ko sa mga earthquake, internal lang siya. May nagsabi sa akin, sayang yung ginagawa mo kung internal lang siya. So, we decided na magsulat ng short analysis, and we found a platform, itong Tumblr, na would accept yung mga short earthquake analysis na ang style niya is popular type para mas maintindihan din ng mga tao. Tsaka din, ang ganda nung yung sinulat mo yung after nung Palawan na earthquake, yung nag-viral na bigla yung mga tao bakit may earthquake doon. Ayun, yung earthquake na yun, ayun pala mayroong manifestation ng fault on the offshore area near Palawan, not necessarily nasa Palawan yung faults na mapa. And ayun yung use nung high resolution bathymetry. Ayun, ano pa ba? Yung Ako at Geo pala. Manood din kayo every Monday. Yon. Actually, yan, isa sa mga ipopromote ko diyan, parang itong podcast nito, ang Ako at Geo ay parang ganoon din. Nag-i-interview ng mga experts sa PHIVOLCS, and if you want to know about kung anong ginagawa namin sa PHIVOLCS and anything about earthquakes and volcanoes, manood kayo ng Ako at Geo. Actually, matatapos na siya ngayong August. Pero you can actually watch yung mga replays ng Ako at Geo. And possible magkaroon din ng season 2 ng Ako at Geo. Abangan nyo, baka next year, January. Ayun. So dito na nagtatapos yung ating episode for today. Maraming salamat, Deo, sa pagbibigay ng inyong oras and expertise. At maraming salamat din sa ating audience sa pakikinig or panonood. See you everyone sa next episode.